Hello mga tuto, mga inday. Ako ang inyong manay Sari. Pinabati kayo ng good morning, maayong aga at magandang umaga. Ayun, Sabado ng umaga ngayon. Kailangan ko mamalengke, wala kaming sibuyas, wala kaming bawang, wala kaming kamatis, lalong-lalo wala kaming bigas. So kailangan ko mamalengke. Ayan po yung araw. Ay, lumalabas pa lang yung araw. Ayan. Ayan po ang araw. Lumalabas pa lang. Good morning, Philippines. Ayan. At ang oras po ay 6:57. Pasensya na po sa itsura ko. Wala na akong magagawa. Ganyan talaga itsura ko. Hindi ko na mababago yan. Dahil wala nang mask. So, ano kayang dapat kong gawin? Kasi kailangan mag-mask. Lalo na dito sa lugar namin. Alam niyo ba yung lugar namin? Olonga po. Meron daw dalawang Chinese na naka-quarantine. Galing silang China. Gagawa po tayo ng DIY face mask. So, unang gagawin ay maghugas ng kamay. Hugasan natin ng sabon yung ating kamay. Tapos, isanitize natin yung ating mga kamay. So, ito, bagong laba po ito. Grabe, no? Dahil wala na, suot na natin. Ayun. Ito na po siya. Ayun. So, di ba? Hindi halata. Hindi halata. Hindi halata. Hindi po siya halata na yung nasa loob ay panty liner. Hindi po ba? So, at least, iniiwas ko lang yung sarili ko doon sa virus. Mahirap kaya magkasakit, guys. Naku, lalo na pag may mga anak kayong mga inaalagaan. Ang hirap magkasakit, lalo na itong virus na to na nakakatakot. Ay, grabe. See? Hindi naman mahirap huminga, guys. Kasi hindi naman nasakit itong itong face mask kong baby. Ayan. Ito siguro, gupitin na lang ito. Gupitin. Ayan. Oh, diba? Meron na kayong face mask. Ganito na lang. Pero mamaya, pupunta pa rin ako sa mga pharmacies para magtanong kung meron ng stock ng face mask, kung meron pa sila. So, yun lang, guys.